Okay, Chef Joseph po, ngayon po tuturo ko po sa inyo paano po gumawa ng magic cake. Isa-isahin po natin.
so ready na po yung magic cake po natin. So ngayon titikman na po natin siya. So ito po siya, no? So 3 layer po siya. So sa mga taga-Pilipinas po, mag-ingat po kayo palagi. Okay, kung nagustuhan nyo po yung video po natin ngayon, please subscribe po and click the button para po ma-notify kayo sa tuwing may upload po ako.